Hello everyone and welcome back to my YouTube channel. So kung bago ka sa channel ko, hit subscribe for more videos. And for today's video guys, it will be the part 2 or the second episode of the Paano Nga Ba series of here on my channel. So ngayon guys, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng single crochet. So sa last episode natin, tinuruan ko kayo kung paano gumawa ng slip knot at ng foundation chain. So, ililink ko sa description box kung paano gawin yon kung na-miss nyo siya. So, ngayon, ituturo ko na sa inyo yung single crochet. So, again, pag i-start tayo ng project, gagawa tayo ng slip knot. And then, gagawa tayo ng foundation chain. So, yung foundation chain na gagawin ko is, I will make a total of 10. So guys, kapag meron ka ng 10 chain, ang gagawin natin, iba-block off natin itong 10 chain, itong pinakahuling chain na ginawa natin, iba-block off natin siya. Mag-a-add lang tayo ng isang chain. So yarn over, insert your hook on that chain. Yan. Meron tayong 11, diba? So ito guys, hawak-hawak ko pa rin yung chain na iba-block off natin. So ang gagawin natin is skip natin itong chain na inad natin, skip natin yan, papasok natin yung hook natin dun sa second chain from the hook, tapos yarn over, insert your hook on that space, meron kang 2 loops sa iyong hook, yarn over, pasok mo yung hook mo sa 2 loops na nasa hook mo. So yon yung ating single crochet. Gawin natin siya ulit. Pasok mo yung hook mo sa loop dito sa may foundation chain mo. Pull up a loop or kuha ka ng working yarn mo. Meron kang 2 loops sa iyong hook. Yarn over. Ipasok mo yung iyong yarn sa 2 loops na nasa hook. So, that's how you do it. Let's do it again together. So, para mas malapit ko sa inyo. Yan. So guys, dito sa iyong foundation chain, yan, meron kang sa pagitan yan, merong butas, ipapasok mo yung hook mo, tapos yarn over, filain mo lang yung yarn, papasok dun sa butas. So meron kang 2 niyan sa iyong hook, tapos yarn over ulit, pasok mo yung yarn mo sa 2 remaining loop na nasa hook. So that's how you do the single crochet. So that's the end of our tutorial guys for today. I hope you have learned something from it, and little by little nalalaman nyo na kung paano magsimula mag-crochet. By the way guys, ang single crochet, ang tawag dito or ang abbreviation dito is SC. Kung nagbabasa kayo ng mga crochet pattern, SC ang tawag doon. So sana guys, mag-subscribe kayo sa channel ko for more videos, and hit that notification bell as well para ma-notify kayo once I upload a new video on my channel. Give it a like and leave your comments kung may suggestion kayo or any questions, and sasagutin ko yun right away for you. So again guys, thank you so much for joining me today, and you do have a good one. Goodbye!